You, what's up mga kayo? Dito na naman ako once again, muling nagbabalik. Andito ako para mag-reaction video at ating panonoorin ngayon. Bakit pinapatay sa Pilipinas noon ang mga taong nagbabasa ng Biblia? Yon, galing to sa channel ni Sa Iyong Araw. Yan, subscribe natin siya mga kayo. At sabay-sabay nating alamin kung bakit nga ba pinapatay sa Pilipinas noon ang mga taong nagbabasa ng Biblia. Okay, sabay-sabay nating alamin. Let's go! Ang pinakasagradong libro noon at ngayon, ilang libong taon na ang nakaraan. Ayon sa kasaysayan, marami ang nabuwis ng buhay upang ipakalat ang katotohanang nakasaad sa libro ng Biblia. Maraming namatay dahil sa pagbabasa ng Biblia. Ngunit ang tanong ay, bakit pinagpabawal na basahin ang Biblia hindi lamang sa buong mundo kundi maging sa Pilipinas? Atin itong pag-usapan mga kaibigan. Subscribe natin Sa Iyong Araw. Sinakop ng mga Kastila ang mahigit 7,000 na isla. Nagsimula ito nung dumaong ang barko ni Ferdinand Magellan sa isla ng Humunhun sa kanang bahagi ng Leyte. Taong 1565, isang biseroy ng Meksiko na nagngangalang Luis de Velasco ang nagpadala ng 400 na mga sundalo, mga marines at mga mamumuno ng hukbong. Kasama dito si Miguel Lopez de Legazpi dito sa Pilipinas. Simula nung nagsimulang dumating ang mga Espanyol. So nga pala, mga Espanyol ang nagdala sa atin, nagturo ng Biblia. Lumawak ang kanilang pamunuan sa buong arkipelago kasabay ng kanilang pananakop. Itinaguyod rin ng mga dayuhan ang kanilang relihiyon. Ang relihiyong ito ay walang iba kundi ang Christian Church sa Roma o tinatawag na Roman Catholic Church. Dahil mapapansin natin mga kaibigan, sa propesiya ng sila ang may dala kung bakit tayo ngayon naging katoliko. Daniel chapter 7 na ating pag-uusapan sa susunod na content ay naghari ang Christian Church ng Roma hindi lamang sa buong Europa kundi sa buong mundo at ginamit ang cross para sakupin ang buong mundo pati na rin ang Pilipinas mga kaibigan. Ito ang panahon ng Dark Ages. Kasama sa pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi ay ang grupo ng Agustinian Friars. Sila mga unang nagpalaganap ng Kristyanismo sa Pilipinas. Ang sama ibig sabihin ng mga Espanyol, may kasamang mga pari talaga at sila yung mga nagturo ng turo sa Bible. Ang Agustinian Friars ay grupo ng mga misyonaryo mula sa simbahan ng Espanya na naniniwala kay Santo Agustin. At ang katagang Friars o Praile ay tumutukoy sa reliyosong grupo na ang pangunahing layunin ay ikalat ang kanilang paniniwala. Ayon sa Santo Niño Basilica, ito ang limang mga praile na kasama ni Praile Andres de Ordaneta. Una ay si Fray Martin de Rada, Fray Diego de Herrera, Fray Andres de Aguirre, Fray Lorenzo Jimenez, at Fray Pedro de Gamboa. Noong April 65, dito nakita ni Miguel Lopez de Legazpi ang mga nakakamanghang bulubundukin sa Cebu. At dito niya itinayo ang kauna-unang simbahan sa Pilipinas, ang simbahan ni Santo Agustin. Ating bansa ay marami ang tumutol. Isa na dito ay si Lapu-Lapu na kung ating mapapansin mga kaibigan, hindi lang talaga teritoryo ang pinag-away nila, kundi sa relihiyon. Dahil gustong ipush ni Magellan kasama ng mga praile ang Kristyanismo, ngunit ito'y tinutulan ni Lapu-Lapu dahil isa siyang Moro or Muslim. Yun. Yun din pala, isa rin pala sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng digmaan ang Espanyol at ang mga Pilipino dahil sa Biblia o paglaganap ng Kristyanismo. At isa sa mga tumutol doon, si Lapu-Lapu. Ngunit kahit na napatay si Magellan, ay nanalo pa rin ang layunin ng mga Espanyol na sakupin ang ating bansa at makatolicize ang ating bansa. Ngayon, marami ng Biblia ang naisalin sa iba't ibang lingwahe, katulad ng wikang English at wikang Espanyol, subalit wala sa Tagalog. Sa katunayan, kahit ang mga Pilipinong pari noon ay pinagbabawal silang basahin ang Biblia. Bakit kaya mga kaibigan, maging ang mga Pilipino
ay pinagbabawalan din na basahin ang Biblia. Mahigpit na pinagbabawal ang pagbasa nito lalong-lalo na sa ordinaryong Pilipino. At sa paglipas ng halos tatlong siglo, taong 1800s, sunod-sunod ang mga nagnais magsali ng libro sa wikang Tagalog. Isa na dito ay ang British Bible Society. Naniniwala kasi sila, mga kaibigan, na pag binasa ang Biblia ay masasapian ka ng ibang espiritu at maiiba raw ang iyong pag-isip, kumbaga ikaw daw ay mamabaliw. Ngunit ang katotohanan nito'y malalaman kasi ang katotohanan ang mga bagay na tumataliwas sa turo ng Christian Church ng Roma. Yun, isa sa mga dahilan kasi mas maraming malalaman yung taong nagbabasa ng Biblia. Malalaman nila kung anong totoo sa hindi. Ma, noong 1870, nagtangka ang grupo ng British Bible Society na magdala ng mga Biblia sa Pilipinas. Bawal ang mga ito, lalong-lalo na dahil hindi ito salin sa wika ng simbahan. Ang mga ito ay salin ng mga Protestante. Ito ang mga Bibliang pinaniniwala ang napasakamay ni Jose Rizal at Nicolas Zamora. Si Nicolas Zamora ang kauna-unahang Protestanteng ministro ng Pilipinas. At ganoon din kay Jose Rizal noong nabasa niya ang Biblia. Sinasabi nilang ito raw ay isa sa mga naging hudyat, kaya niya naisulat ang Nolimitanghere at El Filibusterismo dahil nakita niya ang katotohanan patungkol sa mga maling gawa ng mga patili sa panahon ni Jose Rizal. Isa pala sa naging inspirasyon ni Jose Rizal ay yung kasi nakabasa siya ng Biblia, kaya nasulat niya yung Nolimitanghere at El Filibusterismo. Nagbabawal ng Biblia ay pinalitan ng ibang cover o balot upang hindi mapuna ng mga kolonyalista. Pilit mang itago ang mga libro, ngunit kalaunan ay natulungan din ito. At nakarating ang balita sa kinakaukulan ng mga praile, pinagbabawal ito sa buong bansa dahil sa isinalig ito ng mga Protestante. Inanunsyo ng mga praile sa mga misa at nagbigay ng mga babala. Ngunit sa pagkalat ng mga pinagbabawal na Biblia, nakarating ang isang kopya sa isang baryo sa Pangasinan. May isang libro ng Biblia ang isinuko sa isang praile. Ang praile na nangangalang Manrique Alonso Lalave. Siya ay hindi pagkaraniwang tao. Kilala siya bilang mabait at tapat na lingkod ng simbahan. Tinitingala ng maraming tao at dahil sa magandang paraan ng pakikitungo sa mga mamayan, siya ang tumanggap ng libro ng Biblia. Palihim nitong binasa ang Biblia at sa unang pagkakataon, nabasa nito ang Biblia mula sa simula hanggang sa huli. Inabot siya ng ilang linggo. At sa hindi... Ibig sabihin, hindi lahat ng pare na nababasa yung Biblia. Ang nakakabasa lang nito yung mga praile na may dala nito, mga Espanyol. Inakalang pangyayari, praile. Nang sumunod na linggo, sa misa tumayo ito sa gitna ng pulong at nagbigay ng anunsyo sa mga reliyoso. Hindi karaniwan ang sermon ng praile, malumanay ang salita at medyo tulala. Wala din sa kanyang sarili, kakaibang tanawin sa mga dumalo. Walang nakakaalam kung ano ang kanyang iniisip, pero bukas ang mga mata sa naghihintay. Nagsimulang nagsalita si Father Manrique Alonso Lalave. Sinabi nito ang kanyang mga nabasa. Binanggit din niya, "Kung bibigyan ako ng buhay ng Diyos, siguro sa hinaharap ay may salin ko ang Biblia sa inyong wika upang kayo mismo ang makabasa." Matapang na ipinahayag ng praile ang kanyang natagpo ang kalaman. Kahit na alam nito ang parusang haharapin, nagulat ang mga naglilingkod sa kanilang narinig. Nalaman ng ilang nakakataas na otoridad ang kanyang pahayag, kaya dali-daling pinatawag ang praile sa pumunuan at tinanggal sa pwesto. Ngunit hindi ito ang katapusan ng kwento ni Father Manrique Alonso Lalave. Dahil matapos itong tumiwalang sa reliyon, naging ministro ito sa simbahan ng Episcopal. Matapos ang mahigit na 10 years, nagbalik muli si Manrique Alonso Lalave sa bansang Espanya. Dito niya tinupad ang pangako sa kanyang tagapakinig. Isinalin niya ang Bibliang Espanyol sa wika Pangasinan. Isang dekada na ang nakalipas. Namatay si Father Manrique Alonso Lalave sa hindi na ipaliwanag na dahilan. Ganunpaman, sumakabilang buhay man siya. Pero ang galing, no? Isinalin niya talaga yung Biblia. Tinupad niya yung kanyang promise. Dito ang kanyang pangako, palihim na nadala ang Pangasinan Bible sa mga mamayan noong taong 1887 hanggang 1888. Mula noon, marami nang nagsalin sa Biblia sa wikang Tagalog. Kasabay nito ang pagkalat ng mga nakakaunawa sa pagtuklas ng katotohanan, dumami ang kumalaman sa pamunuan ng Kastilang Praile at kalaunan
ay nakabit ang kalayaang inaasam-asam ng Taong bayan. Mahigpit mang pinagbabawal ang pagbasa ng Biblia noon, ilang siglo man itong itinago, ang katotohanan sa mata ng bayan, meron pa rin itong hangganan. Bihira ang mga taong matatag ang puso upang ipalaganap ang katotohanan. Saludo sa mga lumalaban noon sa mga dayuhan, lalo-lalo sa ganitong mga pangyayari. Saludo sa inyo. Dahil alam ang mangyayari sa kanila, huwag natin kalimutan na ilang mga buhay ang nagbuhis upang maisiwalat ang katotohanan. Tunay real talk, tol. Buhay ang nakataya para maipaglaban yung tama sa mga dayuhan. Napilit itinago ng mga praile. Ito rin ang nangyari sa ating mga bayani. Katulad na lamang ni Jose Rizal, ni Father Gomez Burgos Zamora, at marami pang iba. Kaya naman mga kaibigan, binabanggit sa Revelations 1 verse 3, mapalad ang bumabasa at ang nakakinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nakasusulat doon sapagkat ang panahoy malapit na. Oo mga kaibigan, mapalad ang bumabasa ng Biblia dahil dito binabanggit sa John 8 verse 32 ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo pag nalaman mo ang katotohanan. Purihin ang Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Yon mga kayo. Meron na naman tayong natutunan galing kay Sa Iyong Araw, isang solid na content, isang solid na YouTuber. Subscribe natin siya mga kayo. Solid. Solid yung mga content niya. Talagang may matututunan kang mga aral. Yon mga kayo, sabay-sabay. Sabay-sabay nating natuklasan kung bakit nga ba pinapatay noon ang mga taong nagbabasa ng Biblia. Kasi natatakot yung mga praile na malaman ng mga Pilipino kung ano nga ba ang totoo. Di lahat kasi sinasabi ng mga praile noon. Di lahat ng nakasulat sa Biblia ay sinasabi nila piling-pili lang. Kaya saludo sa mga kumalaban sa mga dayuhan. Yon, subscribe natin Sa Iyong Araw. Subscribe nyo na rin ako. Yeah, kilusan ng pangarap and God bless.